mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Hi DJ Rocky Terra and DJ Titangelo. Matagal na po akong listener ng Love Radio 90.7 and first time ko lang po makinig sa inyong programa nung panahon ng Nobyembre 2025. At simula po na nakapakinig na ako sa inyo, naging madalas na ang panonood at pagsubaybay ko sa programa ninyo. Kaya nagbakasakali din ako na baka mabigyan ako ng pagkakataon na basahin din ang aking kwento sa Secret Files. 32 years old na po pala ako this coming January 24. And still, hot tita pa rin. Dahil may tao tayong minahal, binuhusan ng oras at panahon pero hindi naman pala kami nakatadhana para sa isa't isa. Kaya hanggang ngayon, nananatili akong hot tita na single. Itago nyo na lang po pala ako sa pangalang Luis, isang hot tita and model ng Quezon City. DJ Titangelo and DJ Rocky Terra. Gusto ko lang pong ikwento sa inyo ang long-term relationship story ko na hindi nag-work sa bandang huli. 16 years old pa lang po ako, model na ako. Lumalabas ako sa iba't ibang commercial sa TV and billboard sa EDSA. Madalas akong makipagsapalaran sa mga VTR ng iba't ibang talent agency. Pero dahil mana ako sa nanay ko na half American and half Pinay, talaga naman lagi akong nakukuha dahil maganda daw ako. Pero sa totoo lang, ibang tao lang ang nagagandahan sa akin. Ako mismo sa sarili ko, hindi ako nagagandahan. Parang normal lang. Pero thank you dahil kung sa lahat po ng mga nakakita na sa akin na nagagandahan sa akin, maraming salamat. DJ Titangelo and DJ Rocky Terra. 19 years old ako nung may makilala akong lalaki na nagpatibok sa aking puso. Hindi ko akalain na mahuhulog ako sa kanya. Isa din siyang modelo na nakakasabay ko sa isang VTR. Kung i-describe natin ang itsura niya, mga kabisyo, grabe ang pogi niya. Dahil matangkad, matangos ang ilong, may six-packs abs, matalino, at grabe ang ganda ng boses niya. Kaya sino ba ang hindi mahuhulog sa ganung itsura? Talagang makalaglag panty that time ang datingan ni Rovi. Hindi kami nagkakalayo ng edad at 19 ako noon at siya naman 21 years old. Bali mga kabisyo, 2 years ang age gap namin. That time hindi naman kami agad nakapag-usap pero aminado ako sa aking sarili na unang kita ko pa lang sa kanya, kinilig na agad ako ng sobra-sobra. Pero ang mahirap kasi sa trabaho naming mga modelo, mahigpit ang mga manager namin at magulang. Dahil hindi daw muna kami pwede mag-boyfriend at girlfriend. Dahil unang-una, pinapafocus muna kami sa career na pinapasok namin
hanggat bata pa daw dapat sinusulit namin. Pero mga kabisyo at DJ Titangelo at DJ Rakitera, pasaway ako. Siyempre nung una, nagpapansin ako kay Rovin. Pero medyo low-key lang. Para makuha ko lang ang kanyang atensyon at bigla niya akong pansinin. At nagtagumpay nga ako mga kabisyo. Naging magkakilala kami ni Rovin at siya na rin ang gumagawa ng paraan para makausap ako at mas makakilala namin ang isa't isa. DJ Titangelo at Rakitera, maganda naman po ang naging samahan namin ni Rovin. Pataguman po ang naging relasyon namin pero alam namin na may assurance sa tunay at tapat ang pagmamahala namin sa isa't isa. At syempre, hindi magpapahuli ang pagiging supportive namin sa bawat career namin na tinatahak. Aside po kasi sa pagmomodelo, pumasok din po sa pag-aartista DJ Titangelo and Rakitera itong si Rovin. Suportado ko naman po siya sa bawat desisyon niya. At ganun din naman po siya sa akin. Maging anuman po ang desisyon ko, sinusuportahan niya din. Kaya po, tumagal kami ng 7 years sa aming relasyon. Walang away, walang selosan na nagaganap, walang kailangan mag-update. Basta alam namin sa isa't isa kapag kailangan namin magkita, magchat-chat lang. Kapag may problema, tatawag lang. Anytime available kami sa isa't isa pero hindi para makipagbabaran ng pakikipag-usap araw-araw. Sa totoo lang, DJ Rakitera at DJ Titangelo, sa loob ng 7 taon, ganun po ang naging routine namin. May mga pagkakataon pa nga po na kailangan namin maging professional sa isa't isa dahil walang nakakaalam na may relasyon kami. At madalas kasing nakakatrabaho ko siya sa isang proyekto. Pero DJ Titangelo at Rakitera, sa loob ng 7 taon na masaya at may kapayapaan, bigla naman kaming binulabog ng isang pangyayari na kailangan namin magdesisyon sa aming relasyon. Yes mga kabisyo, kailangan na po naming magdesisyon sa aming relasyon na aminin na sa mga magulang at manager namin na meron kaming relasyon. Dahil naiisip ko na rin naman po that time na panahon na rin naman siguro para makilala kami ng iba't ibang tao na magkarelasyon kami. Lalo na papasok na sa 8 taon ng aming relasyon. Kaya wala na sigurong dapat tumadlang na ibang tao dahil matagal-tagal na rin kaming nagtago. Nirespeto ang mga kagustuhan ng aming manager at ng aming magulang. At bukod pa doon syempre, nirespeto namin ang isa't isa dahil may karir kami na tinatahak. Pero DJ Titangelo at DJ Rakitera, hindi pala ganoon ang gusto niyang desisyon. Iba pala sa naiisip ko na pwede naming mapagkasunduan. Hindi pala kami parehas ng goal pagdating sa aming relasyon. Oo, suportado namin ang isa't isa pero sa isang bagay pala na hindi namin madalas na pag-uusapan, hindi din pala kami magkakasundo ng opinyon. Ako po kasi, gusto ko na mag-settle. Maayos at nakaipon na rin naman kasi kami.
May kanya-kanya naman po kaming maganda at naging maayos na career sa loob ng 7 taon na nagtatrabaho kami habang magkarelasyon. Kaya wala naman nang sigurong dahilan para hindi maisipan na mag-settle sa isa't isa. Hanggang sa tinanong ko siya, mga kabisyo, na kung may plano ba siya sa akin. Sumagot naman. Sumagot itong si Robin na, oo naman, may plano ako sa'yo. Tingin mo ba wala akong plano sa'yo? At bigla naman akong tanong sa kanya, mga kabisyo, na, o sige nga, anong plano mo sa akin? Madami akong plano pero kung kasal o para magpakilala sa ating magulang o sa maraming tao. Luis, hindi na muna siguro. Hindi ito yung tamang panahon. Maaga pa masyado para sa mga ganyang bagay. Pero Luis, tandaan mo, huwag ka mag-alala. May plano ako sa iyo. DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, yung narinig ko yung mga bagay na yun, sumabog ako at sobrang nagalit ako kay Robin. Dahil sa tagal-tagal naming nagbigay ng panahon sa trabaho, nirespeto namin ang isa't isa sa mga gusto naming mangyari sa career namin. Sabay after 7 years, ganon ang maririnig ko sa kanya. Grabe ang sakit po sa akin nun. Hindi maganda para sa aming mga babae na kami mismo ang nagtatanong ng plano ng lalaki. Pero dahil nga gusto ko marinig ang kanyang sagot at gusto ko din malaman na kung gaano ba talaga siya kaseryoso at ano ba ang patutunguhan ng relasyon namin, kaya po ko napatanong ng ganun. Pero yung narinig ko yung mga sagot niya at para tanggapin ko yung sagot na yun, DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, hindi ko matatanggap yun. Kaya DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, binlock ko si Robin sa lahat ng socials ko pati mismo sa number ko. Simula noon, hindi ko na siya kinausap. At ang masakit pa doon, mga kabisyo, tumagal ng 1 taon DJ Titangelo at DJ Rocky Terra na hindi ko siya kinakausap. Hindi din siya naglakas loob na puntahan ako sa aming bahay. Hindi rin siya gumawa ng paraan para makausap din ako o gumawa ng bagay upang malapit kami at mapag-usapan namin kung bakit ako nagalit sa kanya. As in, wala, mga kabisyo. Kaya doon ko po napagtanto na wala na talaga siyang pagmamahal sa akin. At yun po ang masakit sa akin ng sobra. Mga kabisyo, gusto ko lang po sanang makahingi ng mga advice ninyo at mga komento nyo sa aking storya. Maraming salamat po sa lahat ng mga magbibigay ng inyong mga advice at komento ngayong gabi na to. Muli, ako si Luis at ito ang aking secret file.